ako. Dito tayo. Grabe, may karakaran sa sampagin niyo. Kala mo may joyride eh, no? Kami unaan. Grabe karakaran sa sampagin niyo.
Karakalang motor kang po. Ha? Saan ka? So, paano ako yung sulat harapan mo itutumbok kasi ka nang wala yung luganan ng skin mo? Kasi kung hindi niya makita may